Andito na naman kami ngayon Sa walking sa street. walking street with Kiki. and RC Put at si Sonson. Ito ano, walang kawala. Manto na lang yung mga babae. Madilim na sa likod. It's Saturday night. So, gigimik muna kami. Wag ba na, matahimik na eh. Tahimik na yung banda rito na, dulay ma. Okay. So yan guys, it's Saturday night ngayon. So tahimik yung paligid pa rin. So ayan yung sa likuran namin. Ay, matawa sa likuran ko. So ayun yung mga tao sa paligid. Take a look. Ay, nanong ating Kemboy? Tampay mo tayo, da? So, sulitan natin yung daanan. Ito yung walking street ngayon. Ay, sarap ka tama. Sawadika! Sawadika! Arika! Anong meron? Nangasin. Nag-happy-happy rin sila. Ayun, malungkot. Malungkot na. Ito yung paligid yan. Parang tahimik ang paligid. Son, ano nga sabi mo, Son? So, yung paligid dito, may part talagang malungkot, may part na masaya. Talagang tahimik na. Katayan namin Coco Mouse. Wow, di siya atapoy. Son, tabi ka, Son. Ayun ang Coco Mouse. Welcome to Coco Mouse Bar. So ito yung lugar ng walking street. Medyo may part na malungkot, may part na masaya. Na? Oh, diretso dagatan, diretso boy. Ay, pangalaguda rin eh. Wow! Ang gaganda naman ng mga hair nyo. Ang gaganda naman ng pangalaguda. Malagula hair. Wala ka. Oh, ay, wow. Saturday night. Buhay na buhay ang Saturday night dito. Yummy na. Titingnan natin kung Ayun guys, ang daming babae. ay, Rugo. Kasi nga Saturday night. Ito. Ay, ito. Magaganda. Ay, share. Basagan. Ano, nakakuha na kayo? Nakarami na kayo? Oo, nakakunta ka na sa siya ko. Papunta pa lang ako eh. Papunta ka pala? Oo. Just follow my YouTube channel. Meron ka rin? That was Melanie Loren. Ay, bitch! Meron ako!
Meron ka talaga. Yeah, O, I am tagalog- portraying. Oh. I am portraying Mimiya in my. Oh my god. Oo, may Mio. Oh my god. Wait. Tagalog yung text mo, Ano para lang, makita. napadaan lang talaga ako dito. Totoo. So, ano ginagawa mo? I was a call center agent, guys. I was a call center agent. Show your face. Come on. Let me see your face. Ang pangit ko. Come on, don't be shy. Wow. So, ano pangalan mo sa YouTube mo? That was Melanie Lawrence. Melanie Lorenzo? Yes, Melanie, i-search mo na lang yung channel mo, ano? Follow ko na lang po kayo. Okay. Wait, sakat po nun. Sabihin nila. Tara. Ay, rugo. So, alis okay naman cowboy naman eh. Mako-blowjob. Ano? Mas mo rin yung mamalagi kay Tabi. Bakit? Gano'n talaga rin kailangan open-minded ka. Ay, rugo. Ay, wow. Naman na sila, eh. Fresh. Yeah. Uy, bawal dyan. Ay, ang sarap yan, no? Yummy. Ay, saan? Ano? Oh? Gitala. Oo. Si Drigo raw magsasama. Kasama ko yung isa guys, yung bakla. Pero Woo! It's Saturday night. Guys, New Year na dito guys, New Year na dito. Marami. Tinatapos na mga yun. Ano? O, tara, lapitan natin. So, may tatanong yata itong mga Alabanggers. Anong hanap nyo? Ano? Libot-libot lang kami. Ma-hold up? Wala naman silang hold upin sa amin. Dito na sa Angeles din, taga Pandan. Kayo? Where from? Ano gagawin mo? Papasok pa ako na. Tambay na kayo dito? Talaga ba? May hantay ka? Sino yung natin eh? Dati mo lang yan ako Eto na, papakilala ko si RC, binatang-binata. Malit pa yan, malit pa yung gulo. Tangin ang bibig mo. Uy, huwag ka na magayan ha. Live tayo sa YouTube channel ko. Oo. So, hanggang ano oras yung nag-series mo? Hindi, may hinantay lang talaga ako kasi shuttle namin 9. Oh, really? Yeah. What about your co-worker? Ano yung hinihintay mo? Wala yung hantay. Uy, nantay mo na titi. Huwag ka mga damay mo pa ako. Ano go? So, masaya kasama sila. So, ano pangalan mo ikaw? Si Kaya ito Trixie. pangalan pag ginamit mo. Trixie, okay lang ba tingnan yung face mo? Pakita mo naman. Ay, hindi ako napapakita. Ay, grabe ko naman. Siya nagpagita siya. Dadali dito. Trixie, alam mo, Trixie, you're so sexy, oh. Look at yourself, Mas oh. maganda rin. Okay. Oh, be careful, man. Be careful. It's alright. Okay, sige, go. Yeah. I'm just helping you, brother. I'm just helping you. Come on. Okay. Keep it. No. It's fine. You can. Go ahead. What's wrong with you? So, may lasing na foreigner, hindi niya na kaya. So, ay rugo. Ito, oh. Nakita niyo yung foreigner na yon. So, tinulungan ko siya. So, na-misinterpret niya yung pagtulong ko. Ganyan siya, oh. So, nag-over sa alak na yon. He's drunk already. So, ito naman yung mga boys. Ano masasabi nyo?
Uy. Kaya mo makikita naman natin. Pare mo, pag nagkita tayo. Oh. Ayun, nakakuha sila ng kanilang mga new friends. They got new friends here. Ayun. So, okay na kami. Tayo babalik na. Tayo uwi na. Maya si ate, lumingon siya. Okay, so meron akong na-encounter na foreigner na yon, lasing na, ang sama ng interpretasyon niya sa pagtulong ko. So tinulungan ko lang siya na hindi siya matomba. Tapos Nakatok balance siya guys. out of balance na yung foreigner na yon. Kinukuha niya pa yung cellphone. Na-misinterpret niya yung pagtulong ko. Minamasama niya. Oh, well, hayaan mo na. Sobrang lasing lang Kami yun. lumalaban kami ng patas ha. Huwag lang kami ano yun ha. Okay, ito. Guys, pauwi na kami. Ito ang likuran ng dating midnight rodeo. Okay. Klaseng motor yan. So, ayun mga pulis. Nagpapatrol yung pulis. Reverse guys. Sabi niya si Johnson. Baka mawali si Johnson. Ay, ito malungkot talaga yung paligid mo. Diretso ka rin? Ay, delikado na rin. Madam? Hindi, baka delikado na rin, boy. Dito na tayo dahil dito maliwanag pa rito. So, ayun yung Cocomos dati. Wow. At yung mga tricycle driver natin dito. Shout out sa mga tricycle driver natin. Gabi-gabi, busog mata nila. Oo. Dahil nakakita sila ng start. So, uwi na kami guys. So, ang date natin ngayon is October 16, 2021. May sound system pa. Kasi kanina sound system. So, uwi na kami. Saan? Ano son? Ano naman sabi mo son? Tayo son? Hip hip! Okay. Shoutout kay ate. Shoutout kay na ate. Masyado silang mahiyain. Banda rito, tahimik na yung sitwasyon. Hindi na ganun kaingay. So doon lang yung maingay. Yung portion dito parang tahimik na lang talaga. Yung sound sila sa loob lang mismo ng bar. Oo, pero mangilan-ngilan din na foreigner dito na pag-alagala. So, subscribe na lang. Bukas na South Star Drug. South Star Drug. Bukas na. Ay, wala tong video. Ewan ko, naiya sila. Bakit naiya sila sa video? Mag-apply na lang din yata ako dito. Mag-apply lang tayo ng dancer. Guys, request ay suggest ano, trabaho. Putang ina. Ano? Sa ano, Adonis Bar. Saan yung Adonis Bar na yan? 50k a month. 50k a month. O, punta lang tayo. Oh, sige, tara. That may abs ka doon. Ay, hindi. Maraming mami. Sugar mommy. Ayun ko, baka dyan nila nagkayabi ako. So, ay, wala. Ano may apo? May apo. Yung may apo, chupa yun. Ari mo na yung magtunggot talaw. So, ayan guys. Tapos na tayo. May asin pa. Pwede na boses na? Okay, tayo naman ang kanilang... Okay, opa.
pa. May mga tanggi sila rito guys. Oh. Okay, mabuhay. Ayun. Mabuhay. So ito yung walking street natin dito sa Angeles City. Tambay muna tayo. Ito, tapos namin sa walking street. So, sana nagustuhan nyo yung ginawa naming videos sa ngayon. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe at mag-click sa notification bell ko para Share nyo na rin guys yung at pag-share na rin ang aming videos YouTube channel. at YouTube channel. Ring mo na rin ang notification bell para update ka sa unang vlog. O, ayan si RC Pot. Okay, so Bye-bye. guys, see you next time. Salamat.